Okay, so pagkatapos natin yung masasamihan nito, makornisahan, tapos mapinturahan, tapos balagyan ng ilaw. So yung cabinet nito mga boss, yung cabinet nito mga boss ay papabrigate natin dito sa bahay. So pagkatapos ng papabrigate, i-deliver natin dito para isa. So okay, so pinalagyan pa pala nila madam ng rakwan dito sa bahay. So dalawang butas. So apat na bote ang pwedeng ilagay. So dito tayo nakapagtakip dito kasi ano yung kalating in-hospital. Naking tama ng kal? Natukan babasa. Istimitan tayo pag-arsat. Iti ano sir? Ano iti kabel? Nagdapay ba din ulit madam? Kasa madam? Ha? Oo, ganun. Balik kami dyan sa Manawag. Nakita namin. May mga tao. Sabi ko ganyan. Okay, dito na po tayo mga boss. So ito pa yung pinuntahan natin noon. Kaya lang hindi pa ako nag-vlog noon. Iyan lang namin madam, i-drawing na lang ulit namin. Kasi medyo matagal na noon eh. Okay, good morning po sa inyong lahat mga boss. So welcome back to my channel. So shoutout po na tayo mga boss. So ayan, shoutout kay Aizumi Asumi. Ayan mga boss, kay Don Tokero. Ayan, shoutout din kay Joker Official Vlog. Ayan kay Sir Masoy Dante, kay Regina Lopez. Ayan mga boss. Shoutout kay Denver Manalansan at kay Seb TV Vlogs. Ayan shoutout din kay Domi Barakyo. Ayan, kay Tita Eva. Ayan, shoutout din po madam. At kay Lino Licas. Shoutout din kay Zion Rain. Ayan, from Tuba, Cam 6 Tuba Benguet. Ayan, kay Zion Rain. Okay, kay Sweet November. Ayan, shoutout po. At kay Kenneth Tolentino. Ayan mga boss. So, siyempre, shoutout din kay teka, hanapin ko nga. Mayroon po tayong isang subscriber na taga rito rin sa amin po, Kapas. Kay Mar Gamboa, taga Kapas Tarlac. Okay, so papasyalan po natin yan sa susunod na araw. Okay, so pupunta po tayo ngayon sa Villasis, Villasis Pangasinan. Tapos meron po tayong estimated mamaya. Okay, so po nauna na sila Foreman Ambo doon, tsaka si Foreman ano na yun,
si Uncle Roland. So siya kasi mag-electrical doon, tapos yung ibang gagawin doon siya rin po yung i-assign kong gagawa. So tara, punta po tayo ron. Daanan muna natin si Badinoli. Tara, samahan niyo po ako mga boss. Okay, so dito po tayo sa Kakamilingan Norte. So pasyalan natin yung cabinet project natin dito, modular kitchen cabinet. Tapos punta rin po tayo dito sa kabila. So binag-class na po natin yung mga ano nito. Yung kisang yung ano nito, yung lababo dati. Tapos ngayon ang gagawin natin, kinasumihan po natin yung taas niya. So wala pong dating kisame ito. So nilagyan po natin yung kisame. Okay. Okay. So masilya na lang tapos kornisa. Walang dito. Okay, so pagkatapos nating makisamihan nito, tapos makornisahan, tapos mapinturahan, tapos balagyan ng ilaw. So yung cabinet na ito mga boss, yung cabinet na ito mga boss, papabricate na lang din sa bahay. So pagkatapos may fabricate, i-deliver natin dito para isalpak. So ganun po yung gagawin natin dito. So tapusin lang muna natin itong mga kikisamihan, tapos yung pipinturahan. Okay. Na rin mga kornisa niya. So punta na tayo sa kabila, sa Marawi project. So pupunta sila Crystal Granite. Andun na ba sila? Doon na sila. Doon na sila Crystal Granite para ilagay yung countertops niya. So tara, punta natin. Okay, dito na po tayo sa Marawi project. Dito na rin sila Crystal Granite. Okay. Tara, tignan natin mga boss. Update nga natin yung project natin dito. Sarado. Okay. Oh, wala naman sila. Nasaan sila? Ayan da, madam. Ay, sa likod. Brown out? Ayun mga boss, brown out. Hindi sila makakatabas. Sir pala, no? Sir. Thank you, sir. Wala si, Sir Alvin? Po sa kabilang set may ina. Okay. So yung countertop na lang po yung wala dito. Palaki na natin yung boss. Okay. Palaki na lang. Dito sir, ano yung gawin yung ano natin dito? Dito lang po sir para no? Oh, dito lang. Dito lang po para kaya lang. Yung Parang nosing niya. Nakaporta. hindi, parang may dodoble yun, di ba? Ito lang yung kukunin natin sir. Eh, dudublin natin, sir. Oo. Hindi na naka-45. Kasi Ha? naka-45 ata. Naka 45? Naka-45 yung assembly yung ginawa natin. Hindi, yung, may tatago ito. Oh, sir. Kasi yung isang tambo ka ba yun? Nakaganon din siya. Naka-45 yun, sir. 45. Oo, naka Pag 45. double bonus sir, bali puting-puti yung makikita doon. Yung, Dito sa harap niya. Wala yung aspi. Pero pag naka-45, makikita. oo, ganon. 45 na lang. Parang 45, hanggang dito siya. Oo. Dito sir. Basta importante may tago. Ito lang sir, Oo. yung tatakpan natin. Hanggang dito.
Tapos yung... Tapos ito lalagyan ko. Okay. Tapos ito buo. Ito yung sa garabang kasi. Ito yung sa garabang. Ay, ito na. Oo. Tanggalin nyo na lang. Ito na lang yung Scroll lang naman to eh. Scroll lang naman to. Tapos ito tatanggalin lang. Kasi tayo po kung magkakatulog na yan. Ano yan, ano yan? Ate pa na gaya. Pagkikabilan silaw. Kaya ni madam ko buo ate. Ng may kan. Oo. Katan lang atin ko na. Nakatornilyo. May tornilyo din dito sa taas. Bet alisin. Madida may kabila ni box plus niya. O cut dalatan. Agkat da ata. Ay, ikatal na tayo sublimento lang nun. Tanggalin yun sir. Oo. Tapos ito. Ganito ba yung ano, butas niya? Okay, so pinalagyan pa pala nila madam ng rock wine dito sa baba. So 2 butas. So 4 na bote yung pwedeng ilagay. Ayan o. Okay. Okay na. Wala na yung dito, wala na. So yung ano na lang, countertop na lang wala rito mga boss. So pwede na. Kaya lang problema, walang kuryente. Dami nga nagagaling sa taril ko eh. Wala namang ganyan Walang na kuryente. dati. So mapapansin nyo, wala nang handle. Okay na sana kung 2 hours. So puro post to open. Tapos dito, ang mga drawer, hihilahin mo na lang. Okay. Medyo maigpit to ah. Yung pangako yung taas. Oo. Ano siya? Maigpit. So ano nila, i-adjust. Pupuntahin ko pa lang sila. Yung 2 taas. Maigpit. Sakay ito sa loob. Adi po si Ate Julia. Ayun na. Natin pag pakin baba. Ah, Ano ba yung pose? hindi nila Ito, yun ano dito eh. nilagay nila. Dito. Nilagay yata dyan. Hindi nila nailak na ano. Ah? Hindi nila nailak ng masyado. Okay na sa'yo. Okay na. Kasi hindi siya nagano eh. Ayun. Ito. Dapat ganyan lang siya. Ilak itong masyado. Ah. Hindi nilak ng masyado. Ilak itong, sabi mo ilak nilang masyado to. Kasi subli kami ito. Patapos ko. Ito hindi lang nilak. Dito ni. Naipit na pirmi. Okay. Okay, so ito pa yung mga granite na may ilalagay doon. So nakatalikod po to. Ito pa yung harap. So magkapatong po siya. Okay. So kompleto na yan mga boss. So kakabit na lang nila. Yun na lang problema dito. Walang kuryente. Lagi nawala ng kuryente dito sa Kamiling. Kagabi daw walang kuryente. Simula alas 3 daw ng kahapon. Tapos kagabi wala rin kuryente. Hanggang ngayon wala pa rin kuryente. So yun na lang po yung problema rito. So sandali na lang sana may kabit yan. Balikan na lang natin ito mga boss pag nakabit nila. Okay, tara na mga boss. Let's go. Punta na po tayo sa Villasis. Okay, dito na po tayo sa Villasis, Pangasinan mga boss. So, tingnan natin yung project natin dito. Andito na rin si Uncle Roland. Okay,
So hindi pa tayo nakapagtakip dito kasi unahin pa natin yung electrical. Nakwenta mo ng kal? Madada ka niya ata, madada yung suro dambo ya? Wan, isa dyan ng kal. Impakita yung picturean. Wan. Ate Teres. Sige, kailangan mo lang. Upat. Ikaw may isang sentara. Tapos ito, yung ano, kanji center o Ate, may isa toy. Tapos duwa nga wari talo nga pinlight. 1, 2, 3. isa dito nga. Ay, sasatan. O, ang talatan eh. Wan. Hindi kita ito may isa. Wan, iakar tulatan. Okay, atan. Talo may tawag tayo kanyo ni madam. Naman ati magastos. Interesting nga yung panghangar. O, babalik yung madi nga pa. Madi na magsuk mo lang. Muksot nga. Hindi kita na yung duwa dyan ako. Interesting yung man ito eh. Eh, Brian! Alam nga yung palang ito eh. Ate na, yung magsuk. Malakas siya nung madi kumpot. Mandi kong Ay, pa. paltaw! Mauksot. No, buyo na. Sumuro mo lang ito. Mandi nga may talmag. Padas daw. Ay, paltaw! Galagda pare! Napipiksa pa yung dyan mo na rin. Oh, ikikabil mo dyan tiya dati hanger na na. Adyan na yabay mo. Sari. Oh. Madi nga kajay. Madi nga kapungulo boss. Madi nga kajay. Matimingan mo kasi padasa ang flight up. Madi nga kajay. Ajay pin na ka awan na. Awan? Awan natin. Palpak itong isa. Palpak itong binili. Mahal pa naman. Okay, baka kasi sila. Palpak. Palpak. Ito yung palpak. Okay, so dito mga boss, so na-framingan na po lahat. So yung ano na lang po kulang natin dito, electrical, para makapagtakip na po tayo. Tapos may konti po tayong repair dito. So medyo nagkamali po sila ng sukat dito. So yung kanal lang din sa gilid, ngayon ipapagit na po natin. Kasi doon po kasi yung talagang design niya nasa gitna. Tapos yung mga spacing doon sa gilid, yun po yung ayusin nila. So maliban doon, okay naman na. Tapos dito, papaalis natin ito kasi hindi maganda yung pagka-frame. So ngayon itinuro ko na kung paano yung gagawin dyan. So papalitan na lang po natin yan mga boss. So magagamit pa naman yung iba dyan na pinabricate natin para mas maayos lang po siyang ano, mas maayos po siya pag natapos. So mas maganda kasi framing pa lang maganda na para pag nagtakip tayo mas maganda na naman ulit. Tapos isa pa yung mga linya, mga linya natin dito, mga dapat may tansi, yun pa na ayusin natin dito. So pati dito yung mga tansi dito dapat tansihan, tatansihan natin yan para bago tayo mag framing diretso na yung mga framing natin bago tayo magtakip. So ganun din dito, okay naman na rito, so pwede na magtakip. So pare dito pwede na rin magtakip dito. So electrical na lang po yung kulang dito. So andito naman si Uncle Roland, siya na po yung mag-electrician dito. So dito okay naman na rito. Tapos punta tayo dun sa taas. So dito sa may hagdan, so hindi ko na ito malalagyan ng design. So makikita nyo naman sobrang lit na po yung space natin dito. So hindi ko na malalagyan ng design dyan. Ang gusto kasi nila madam, malalagyan ng chandelier dito sa may taas. So ang gagawin natin dyan, so flat ceiling po yan, may mga pin light po yan. Tapos dun sa may lalagyan ng chandelier, yun na lang ceiling rose natin ang ilalagay natin dyan.
So ganun na lang po yung pinakamagandang diskarte dyan. So dito flat na rin ito. So maliit na area lang kasi. So dito cove design din, gaya na po dun sa ibang ginagawa natin. So cove design din po dito. Okay. So pwede na rin magtakip dito. Tapos dagdagan din ng konting carrying channel. Kahit carrying channel pa. Ambaw! Lagyan mo pa ng carrying channel ito sa may tubaw. Carrying channel. Medyo maluwang pa to. Dito sa may banda rito. Malalagyan pa yan. Carrying channel. Kahit hindi na Lalagyan pa to. nito. Ito, ilalagyan pa yan siyempre. Ito, malalagyan pa to. Isa dyan. Huwag nyo nang isagad doon. Putulin nyo yung carrying channel banda ron. Doon sa may niya lang. Okay. So tawagan natin sila madam para may paliwanag kung magkano yung magagastos dito sa electrical nito. Tapos na rin natin pati yung mga ibang ipapagawa niya rito. Tanungin na rin natin sa kanya. Okay. Okay, kain muna tayo mga boss. Siyempre, adobo na naman. Lunes na Lunes. Kain tayo. Okay, tara na mga boss. Punta po tayo sa San Manuel, Pangasinan. San Manuel, Pangasinan project. So, baka maging project po natin yan mga boss. So, sukatin muna natin. Tapos, mag-usap pa kami ni Boss Talugs. Let's go. Ay, dyan na pala mga boss. Basta sir. Ay, Pagkita di pick up so nga wan sir, sige tayo nga banda sir. Agka dito. Sige sir, kabagis kayo mag-aim sir. Kabagis kayo, wan. Sige sir, sumarunong kami kanyayo. Yan. Ajay. Saron. San Manuel po tayo mga boss. Sige. Salamat ah. Okay, dito na po tayo. Ay sir. Pagkita lang naman ba? Sige sir. Kasi kwarto kong siya. Pwede ko naman ako sa aramin. So, manipid kwarto. Ano tayo pakakita yun sir? Amin nga tayo. Pinang pa. First week of September. Ngatukan ba ba sir? Sige. Estimatean tayo pagkarod sir. Tapos ay kwarto kong siya. Paramid na iti ano sir? Ano iti kabel?
Kasi ang kukuso na dati yung mga lantan. Sorry, boss. Kami di mapagdala ng misis, pinakasiya. Ay, ate pa ilang tikan TV bubida, sir. Well, tapos no pa. Puan yung latang nung natin naman din may stabilit lang yung magastos. Sige, sir. First week of September, Korea. Sige, sir. Tapos no parang amin, sige kumangguan amin. Ang sir. Sige mo palpasin. Sana mo kapapura. Nag-backbone sa truck namin kasi. Nag-aldi kayo bilis sa tayo. Ano, sir? Adadya kami. Picture tatawan boss mo nga. Ano, sir? Sige. Honest sticker yaw. Ada, sir. Ada. Gabo din yung sticker. Batit lang ate datoy. Ate de, sir. Thank you. Ano po yan? Camera. Shout out. Vlogger. Vlogger. Kaya na ka. Ayun, mapapanood mo sa YouTube. Hello, sino gusto mong kamustahin? Mga pinsan mo? Tito. Tito mo, tito, tita. Tara. So, estimatein muna natin ito mga boss. Sabay-sabali nga sa isa ata. At dati is ulit large con XL. XL aja may isa, sir. Ita, XL. Ada XL na ata. Ito yung sir, kita yung likod. Ikaw, picturean na kami, man! Small ata, sir, small. Ikaw. Ikaw! Ayan, picture. Nagbarat ta. Ito. Picture tayo. Ayan. Thank you, sir. Okay, salamat. Thank you, idol. Sige, sir. Bagis ayam. Okay, so ayan, okay na mga boss. Ayan, sir. Okay, so ito pa yung next na project natin, September bagis na. Ayan, 2 story. Okay. Sana mga agpuga, dapat pura. Pangkabi di San Clemente matata, sir. Agalutan to maminsan. Da Berkales apang kami magkayarayat manan. Ya ba guys? Salamat Okay. Let's go. Okay, so ayan mga boss. So September po siya nag-schedule sa atin si Sir Talugs Quezon, Bakaraig kasi yung ibang pangalan niya mga boss eh. So baka ipauna niya yung kwarto tsaka isang CR sa atin. Tapos sa September baka yun yung schedule po niya na magpagawa sa atin. So lahat na po yan daw ipapagawa na po sa atin, lahat ng finishing niya. So hintay-hintay na lang natin mga boss. So siya nga pala mga boss, kabrad ko rin pala siya sa sa Prat SI. So yan, kaya nagpasimahal kami kanina. Tapos punta po tayo ngayon sa sa San Clemente. So may project po tayo doon na titignan. So matagal na po ito, nasa hindi pa yata hindi pa nag-pandemic noon, no? May pandemic na. Pandemic na nun, medyo lumuwag-luwag na nun.
Yung ganun po mga boss. Medyo matagal-tagal na rin na nagpa-estimate sa atin to, kaya lang hindi natuloy. So ngayon tumawag ulit sa atin para ipatuloy yung modular kitchen cabinet niya. So yan yung pupunta natin ngayon. So tara. Okay, dumaan po tayo rito sa nadaanan natin papuntang Juan. Papuntang San Clemente. Hello madam. Ayan o. Kadok na iba tinuli madam. Kasa madam. Ha? Oh. Oh, ganon. Galing kami dyan sa Manawag. Nakita namin, may mga tao, sabi ko ganyan. Apo ko. Birthday, happy birthday. Ayun, sige madam. Tara. At sila Ma'am Marino, Miranda. Sila po yung mga bahay na ginawa natin dito sa Manawag. Nagulo lang kami maraming. Okay lang madam. Uy. Ganda na oh. Ito yung ginawa natin oh. May ilaw na. Ganda na. Naka-centralized aircon ka. Ako lang din inano ni Chilaxi ito, mga where's ate? You wanna go there? Okay, wait. Where's ate? Ganda na. Kain muna nga. Sige madam. Doon eh. Okay na mga boss oh. Ayan. Nice na. Kalo kayo sumampat madam? 3, pero check up ko sa St. Luke for 1 week. So nag-okay na kami nung the other day. Tapos ko mag-anak mo sabay ni house blessing na kanina. Maga. So yun. Para lang matapos ako. Okay, tingnan nyo. Pati yung upuan butterfly. So ginawa rin daw ito ni Chilaxi. Okay. Ganda na. So ito yung isang project na hindi namin malilimutan mga boss. Sobrang bait kasi nung may-ari, tapos sa design na nilagay natin, isa sa magandang kisame na ginawa natin na may design. Okay. Ano yan? Pabaon pa siya. Pabaon? Sabi mahihilo pa. Sige madam. Sige madam. Ayun o, nagabala pa si madam. May lechon pa. Tingnan nga natin mga boss yung yung ginawa natin dito. Ayun o, pasyalan natin. Hello po. Tingnan natin. Ayun o, ito yung isang ginawa natin mga boss. So may ilaw pa to. May ilaw pa. So tingnan natin dito. Ayun o. Okay. Ayan.
Ayun. Ito po. May ano na. Ayan na po. Okay. So may ilaw pa po yan sa loob. So ito isang ginawa natin. So lahat may design. So medyo nahirapan lang yung yung ilaw kasi kailangan ng malaking kuryente. Ayan. Hello po, madam. Ayan. Okay. Yeah, madam. Ganda na. So yung last na pumunta rito, wala pang tiles ito. Maganda naman, madam. Nagkakabala pa sila, madam. Ganda na. Wow. Ayun yung country na ayun. Okay. Okay, ayun oh, may ano pa tayo. May balot pa tayo mga boss, tapos may mga chocolate pa doon, oh. Okay. Yeah. Sige, madam, salamat. Sige po. Sige po. Okay, ayan o. Dami nating dala. Nakalain mo. Dalahin mo. Ano masasabi mo, Pads? Kanina wala kaming dala. Ngayon dami na. Bakit gano'n? Kikikain lang naman kami. Tanda yung project natin. Ayan o. Ayan, maraming salamat kay Ma'am Marilo. Ayan, si Ma'am Marilo Morando. Okay. Okay. Dami. So tara na mga boss. Parang imbitado rin tayo. Nakapunta rin tayo rito mga boss. So yun nga pala mga boss, tinatawagan pala nila ako kanina. Kaling umaga. Gusto nila sanang mamit sila Mrs. Kaya lang si Ma'am April nagluloko yung cellphone niya. Tapos yung number niya tinatawagan niya, akala niya yun yung number ko, hindi iba pala. Buti na lang at nung napadaan tayo kanina rito, kasi dadaan po talaga tayo rito. Madadaanan talaga natin. Nakita natin may okasyon rito, so napatawag tayo sa kanya. Nung pagsagot niya nung tawag natin, nasan na kayo? Yun ang unang sabi niya sa amin, nasan na kayo? Ang alam niya, na-receive natin yung yung text nila. So hindi naman natin na-receive. Timing lang na napadaan tayo rito sa bahay nila. So ayun mga boss, maraming salamat kila Ma'am Marilo Morandante. Ayan. Okay, so tara, punta na po tayo dun sa sa happy birthday nga pala doon sa apo niya. Yan, happy birthday TJ. Ayan, happy birthday TJ. So TJ daw ang pangalan. So tara, punta muna tayo sa San Clemente. Yung pupuntahan talaga natin. Let's go. Okay, dito na po tayo mga boss. So ito pa yung pinuntahan natin noon. Kaya lang hindi pa ako nag-vlog noon. So tara, puntahan natin. Ay nako.
Ah. Sige, sige madam. Iyan lang namin madam, i-drawing na lang ulit namin. Kasi medyo matagal na nun eh. Tagal na lang. Okay, so ito po yun mga boss. Susukatin muna natin. So modular kitchen cabinet. Drawing muna tayo. Dito na. Oo. Nakapurong na siguro. Nag-text mo lang kayo, nag-chat mo lang kayo, nagtotoy bigat. Okay. Thank you, ma'am. So tara na. So modular kitchen cabinet. And shout out kay Marciano Orta. Lugot. Lugot. Okay, ito pa yung bahay. So, San Clemente, Tarlac. Big mati, mga 2 years old. Mga 2 years na last na pupunta tayo rito. Tapos ngayon lang ipapagawa. Okay, dito na po tayo mga boss. Okay, so mag-alas 6 na rin. Mag-alas 6 na. Yan na natin itong mga pasalubong. Han. Okay, ano nga? Galing kay Ma'am Marilo Morandarte. Dumating siya. Ano? Oo, napadaan kami doon na may okasyon. Nagte-text pala daw sa atin. Eat yan, eat food. Tapos ito yung chocolate para sa bata. Tapos yan. Tapos ito bigyan nila Ma'am Marilo. Pati si Badinoli may ganyan din. Ito binili ko to, rice coffee. Oh, thank you ka kay ano, Ma'am Marilo. Thank you, Madam, sabi mo. Ang daming food. Madam Marilo. Salamat po sa food. Ikaw kuya. Thank you kay Ma'am Marilo, sabi mo. Thank you, Ma'am Marilo. Morandarte. Morandante. Ayan. For you is your surprise po. Oh, thank you. Thank you po. Wow, thank you. Thank you po. Favorite mo yun? Ayan, no? Okay, so hanggang dito muna yung vlog for today po natin mga boss. Papa. So kita-kita po ulit tayo bukas. God bless po, ingat po tayo lagi. Ano na? Subscribe to Papa's channel. Ang galing